Welcome back sa my YouTube channel. This is Abby. Hello po. Kamusta po kayo dyan? For today's vlog, as you know naman sa title, mag-a-update ako tungkol dun sa video ko na to. Yes, super daming nagko-comment dyan and nag-aanap or nagtatanong ng update, which is hindi ko nagawa kasi nga hindi ko man na-expect na super daming naka-experience pala nung na-experience ko. Yes, bumuka ang tahi. Hindi ako cesarean. Normal delivery tayo, pero bumuka ang tahi down there. So, kinakailangan gupitin si vagina dahil medyo nahirapan talaga akong ilabas ang baby ko. So, kaya ginagawa yun para mas mapabilis mapalabas si baby ko. Lalo na kung masikip or malaki yung ni baby. I don't know. Pero, ang dahilan talaga nun is para mas mapabilis lumabas si baby. So, maswerte yung mga hindi nakaranas ng Episiotomy. Tama ba? Episiotomy. Ayan. But ako, as a first time mom, naranasan ko siya, guys. Kasi talagang nahirapan talaga ako kay Tadeus. Super tagal ko nag-labor. I think almost 12 hours ako nag-labor kay Tadeus bago ko siya nilabas. And super nga akong pinahirapan. You know what, guys? Talagang tinulungan na ako ng mga doktor doon na talagang pinush niya yung tiyan ko na super sakit pero hindi ko na ininda siguro kasi sa super tagal ng labor ko na manhid na yung katawan ko sa sakit. Kahit nga nung tinatahi na siya, hindi ko na siya nararamdaman kasi nakatingin na ako sa anak ko. Katabi ko na siya. Nasa gilid lang kasi siya eh. So, nasa gilid lang siya hinuhugasan, nililinisan. So, sa kanya na lang ako nakatingin. Pero tumutuloy yung luha mo pero hindi mo naramdaman yung sakit. Kasi parang, tapos na. Tapos na siya. So, let's go back to our topic. Which is, kamusta na ba si Tahi? So, short story lang, paano ko na-discover na bumuka yung tahi ko. At first, hindi ko talaga alam. Kasi, nalaman ko lang nung hinimatay ako, dinala na ako sa ospital. So, ang nangyari kasi, pagka 3 days, I think 3 days pa bago ko, or 2 days bago ko nakabalik sa bahay. Tama, 3 days or 2 days? 2 days or 3 days. Nandun lang, 2 to 3 days bago ko nakabalik sa bahay. And, normal naman yung dinudugo ka pa rin. Kailangan, kasi nga, may lumalabas pa talagang dugo sa'yo. So, sa akin, feeling ng nanay ko hindi na ilabas lahat ng inunan ko. Kasi, ang lalaki po nung lumalabas na dugo sa akin. Talagang buo-buo. So, nung una, napansin na nila sa akin na super putla ko. Although, nung buntis pa lang ako, binilinan na ako ng doktor ko na habulin ko yung dugo. Habulin, no? Pataasin ko yung blood level ko. Kasi super baba talaga. Kaya dapat, inom ako ng inom ng perus. Pero, may kasalanan din ako kasi, hindi ko ganong ininom talaga yung perus. Not knowing na, totoo pala yung sinabi nila. Kaya guys, mga momshi, if mababa ang inyong dugo, guys, uminom po kayo ng perus. Like twice a day. Kahit pangit yung lasa. Meron namang mga perus na hindi pangit ang lasa. Yun ang inumin nyo. Late ko na kasi na-discover yung mga perus na hindi pangit ang lasa. So, ayun guys. Nasabi sa akin ng doktora ko yun, ng OB ko na pag dito maas yung blood mo, pwede kang salinan ng dugo. So, hindi ko siya ganong inintindi ng time na yon. Ewan ko kung bakit, hindi ako ganong natakot ng time na yun. So, which is pinagsisihan ko guys, kasi ayun ang nangyari, nabalik ako sa doktor, sa ospital. So, dahil nga hinimatay ako, sa sobrang baba po talaga ng dugo ko. Parang ano na ako, anong tawag doon? Ano ba tawag doon ba? Alam mo ba tawag doon? Ano yan? Yung kulang sa dugo ba? Uy! Yung kulang sa dugo. Hindi nga yung di ko masabi yung word, guys. Kasi yun nga, mababa yung dugo ko. Yung maputla ako, napansin na ng tito ko yun. And, kasi nga, wala akong nararamdaman. Dinisregard ko ulit yun. Kaya, kailangan maging aware po kayo, ha?
kung may napansin sa inyong maputla kayo, uminom kayo ng perus, kumain kayo ng atay, lahat ng pampalakas, ng pampataas ng dugo. Syempre, maging aware ka din, mamaya maging high blood ka naman. So, ayun guys, pagkadala sa akin sa doktor, una, sa private ako din nila kasi sobrang nervous na nila. Tinurukan ako ng pampahinto. So, gusto nila akong ipa-confine doon, but ayaw ko kasi nga private. Ang ginawa namin is dinala ko kung saan ako nanganak sa Malolos. Doon po ako nanganak ng hospital po doon. So, pagkatingin po sa puwerta ko, pinicturean pa ng doktor yon at pinakita sa akin. And talagang grabe, nakakaiwi. Talagang nakakadiri. Talagang pinakita sa akin, kaya ka hindi dinudugo dahil dyan. Kasi nga bumuka na pala yung tahi ko. Tinignan pa nga nila kasi kung chinek pa na, inaiiyak ako. Kahit takot ako na kasi masakit, tapos buka pa yung tahi ko. And wala naman pong naiwan na inunan sa akin, guys. So, okay naman siya. So, nung pagka-IE niya ulit, kasi yung unang IE hindi niya pa napansin eh. Siguro kasi madugo. So, yung pagka-check niya ulit, doon niya nakita, ay, bumuka yung tahi mo. Anong ginawa mo? Yun na kaagad ang salita sa akin. So, kabilin-bilin lang kasi sa hospital, kapag lumabas ka, wag na wag mo siyang, yung nakasanayan na gawain natin ng mga mamshi natin is yung sa bayabas. So, ginawa ko kasi yun. So, sinabi ko yung sa doktor, parang yun na kagad yung sinisisi nila. Ayaw din ng nanay ko maniwala, nagtatalo sila. Pero, pinigilan ko na din. So, kasi kabiling-bilin na nga na cold water lang. Para, siguro, hindi, ang pagkakamali lang or pagkukulang nila siguro sa akin, hindi nila sinabi na yung sinulid na ginamit is yung natutunaw na. So, yun nang nangyari. So, yung natunaw sa init, yung tahi ko dahil kakaano ko, upo ko sa bayabas. Kasi nga, para mas mabilis maghilom yung panganganak ko, guys, diba? So, ayun na nga, na-confine ako, guys. Na-confine ako. Hindi na po nila tinahi ulit. Natural healing na po or second healing na po ang nangyari sa episiotomy ko. So, okay, after nun guys, nagstay pa ako ng almost 3 days doon kasi pinag-antibiotic pa ako guys. Kasi nga, isa pang pagkakamali ko guys, pagkabalik ko sa bahay, hindi ko tinapos yung antibiotic. So, yun ang dapat nyong tandaan din guys. Kung may binigay na gamot sa inyo, paubos nyo yun. At yung perus, huwag nyo din tantanan. Kasi nabawasan or nawalan tayo ng dugo during ang panganak natin guys eh. Lalo na after mo mga duduguin ka pa ng sobrang dami. Kaya napakahalaga ng perus guys. Talagang huwag yung lulubayan kahit napakapangit ng lasa, nakakasuka. Tiisin nyo para hindi na kayo matulad sa akin. Okay? So, every morning sila naglinis nun guys, which is okay na din na nakumpine ako kasi mas naalagaan pa ako ng ilang araw doon yung sa puwerta ko na every morning pumupunta ako doon, nililinis ng doktora yung puwerta ko ng betadine, ng cream na binigay po, nireseta sa akin is Postina po yun guys, sa mga nagtatanong. Doon sa video na yon, sinabi ko naman po sa video yon kung ano yung binigay sa akin guys, kaya panoorin nyo. Pero ito sinabi ko na Postina po yun yung niresetang cream sa akin. So after linisin niya ng betadine, tawag dito, syempre huhugasan, feminine wash muna guys, feminine wash, tapos betadine, tapos yung cream, pinapahid niya yung cream sa loob po, sa loob siya pinapahid. Okay, tapos ayun guys, after nun babalik na ulit sa ward ko, ganon. So after 3 days, sabi sa akin tapusin ko yung hindi, doon pa lang sa hospital natapos ko yung antibiotic. So pag uwi ko guys, paglilinis na lang po yung ginagawa ko. Actually guys, ang sagot talaga dun sa then ang isa pang bilinis, after 3 months kang magaganon. Sabi din ng doktor na hindi siya ganon kabilis na maghihilom kasi nga natural healing na siya. So, kapag actually sinuggest na nga na
hindi na siya ganun kakipot katulad ng original mong pempem. So, medyo parang maluwag siya. Kasi nga, hindi nga bumalik sa pagkakatahi na. So, ayun lang ang issue doon. So, I'm sure all of mamshi there, yun ang concern na, naku, baka di na bumalik, baka bukangkang na siya, 'di ba? So, yun naman talaga yung concern ng mga mamshi dyan. So, actually guys, nag-heal naman siya. Okay naman na siya. So, hindi ko lang siya na-monitor kung gaano katagal siya bago nag-heal kasi hindi ko na siya inisip. Basta, nagtiwala na lang ako dun sa sinabi ng doktor na mag-heal siya. Wait lang. So, ayun guys, sorry. Saan na ba tayo nahinta? So, guys, ilang taon na ba si Tadeus ngayon? 1 and 6 months, 5 months na siya. So, tama ba? Hinihil ako. November, December, January, March, April, May. So, 1 and 7 months na yung baby ko. And for this month, guys, healed na yung... So, ayun guys, naputol yung video. Ano ba yan? So, guys, ang update na ibibigay ko sa inyo guys, kung ano na bang lagay ng pempem ko. Kung kamusta na ba siya. So, ngayon guys, 1 and 7 months na si Tadeus. And guys, hindi ko siya totally na-monitor kung kailan siya totally nag-healed or anong eksaktong buwan siya or ilang buwan siya bago nag-heal. But ngayon, 1 and 7 months na si Tadeus guys, healed na yung si Pempem. So, sarado na siya ulit guys. So, wag na kayong mag-worry sa mga katulad ko na bumuka yung tahi at hindi na ulit tinahi dahil natural healing or second healing na po ang dapat mangyari. Huwag po kayo mag-worry kasi magsasara at magsasara siya. Pero it will take time. Siyempre, iba pa rin talaga yung tinahi. So, kung ayaw nyo ma-experience ng ibang momshi na nanonood sa video na to guys, kung anong payo ng doktor sa inyo, sundin nyo na lang. Kasi yung kakilala ko naman guys, cold water lang talaga yung ginawa. Or running water from the faucet lang yung ginagamit niyang panghugas. Hindi yung nakaugali ang bayabas and uupo sa arenola. So, syempre ako, sumunod lang naman ako sa nanay ko. Kasi pag ako sumunod, papagalitan ako nun. Syempre, 5 na yung anak niya. Magda-doubt ka pa ba? Lalo na kung gano'n naman siyang, gano'ng way niya, hinil yung sarili niya, diba? So, syempre, maniniwala ka sa mga anak, sinaunang panahon para mag-heal. Yung, mas mabilis mag-heal yung tahi. Dahil napaka-sakit po talaga. Sobrang sakit, guys. Ayun. So, ayun na nga guys. So, magbibigay ako ng ibang tips kung ano ba ang dapat nyong gawin pagkatapos ng episiotomy kung isa ka sa mga nakaranas ng tawag dito ng biyakin or hiwain si Pempem gawa nga ng siguro malaki si baby mo.